guys! Welcome back to my channel. Okay. So, andito kami ngayon sa Tiffany and Co. Yan, tingnan mo si Yani, oh. Parang ano din siya. Social na social tingnan, charing. Parang correct. Ayan, nabili na talaga namin yung regalo para sa aking birthday. Yay! Thank you, malap. Today, this is my perfume that I'm using, that I have at home. Smells like fruity, like citrus or like pomelo. Hala, ubusin mo yan, Inday. Maliligo ka ba? Aba, wala talaga siyang pake. Charing. Smell good. Free lang yan, guys. Free, diba? Free. Thank you, my love. You're welcome. Can I open my present now? No. Wait till your birthday. And shiny teeth. I want to open my present now. No. You will find out what it is. Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's videos affair, charing. Mag-unbox po tayo sa aking regalo. Regalo from pinakamamahal kong asawa, pinakamamahal kong Bana. Ah, diba? Sana all na lang talaga kayo sa aking Bana, guys. Wala nang kaligoy-ligoy. Let's do this. Napakagandang ano talaga to siya, guys, no? Regalo. Ewan ko lang kung napipilitan yung asawa ko sa pagbili nito or hindi ko naman to hiningi sa kanya. Pero I'm sure with all his heart, binili naman talaga niya to para sa akin. Hindi naman siya napipilitan. Uy. Ito guys, binili na talaga ng asawa ko pero hindi ko pa birthday. Ganyan, mag-advance, mag-isip ang asawa ko. Kasi iniisip niya, pag birthday ko na, tapos it's working days, hindi na ako mabibilhan. Ayan, nasasaktan po ang puso niya, hindi po yung puso ko. Kasi kailangan talaga na there is something for me. I deserve it. Oh, di ba? Sabi ng asawa ko, you deserve something. Hindi ko siya hinihingi, pero yung asawa ko ay nag-iisip para sa akin. Sana all. Sobrang long. Ang haba-haba na ng hair ko, guys. Kung alam nyo lang. Wow! Hindi ko naman to hiningi sa kanya, guys. Ungay, pero ayun, okay na lang kasi ayan, wala na talaga tayong magagawa kasi thank you to Sasha sa Tiffany and Co na nag-entertain sa amin doon. Binigyan niya ako ng chocolate dahil sa birthday ko nga daw. So, exclusive from Tiffany and Co. Ayan, chocolate siya, guys. May chocolate ako sa birthday ko, guys. So, what? Kailangan ko siya i-open. Thank you, Sasha. Parang ano, mamahalin siya. Mamahalin chocolate. Thank you so much. Ayan, kulay blue din siya. Ganda. Ganda talaga ng chocolate ko. Tignan natin kung mamahalin ba siya o hindi. Sarap. Sarap. Pero mamaya na to, ha? Kasi kailangan ko pa talaga mag-unbox. Yung iba dyan baka maglalaway, kaya huwag na natin isubo lahat. So, this is it, pansit. Let's open it. So, ayan. Ang golden box. Golden box talaga. Ayan, sa loob, merong resibo. Hindi nyo na kailangan ng resibo at hindi ko rin kailangan ng resibo. Ito pinagsasabi ko, oy. Ang saya-saya ko lang, guys. Nakikita nyo talaga kung gaano ako kasaya. Kasi I feel so loved. Arte ko. Arte. Maliit lang siya, guys. Maliit. Pero sabi nila, mas maganda daw yung maliit na regalo kaysa malalaki. O, diba? Agree ba kayo dyan? Ako talaga, guys. Agree na agree. Kailangan gusto ko yung maliit na mga regalo. Ayoko ng malalaki, guys. Basta in terms ng mga regalo, bigyan niyo ako ng maliit. Huwag lang yung malaki. Anything maliit, I will accept it. So,
ko na sa inyo. Ready? Steady? Go. Ah! Diba? Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Kumikinang-kinang ang regalo ko, guys. So, it's a ring. Ayan siya, ring. Ring talaga siya, ring. Ring siya, guys. Nag-iisa na lang talaga to siya doon sa store. So, sold out na siya. Sorry na lang sa mga sumusunod sa akin. Wala na talaga siya doon. Wala. Kaya, wag na kayo pumunta doon sa Tiffany. Kasi sold out na siya. Para talaga sa akin to siya. Kasi nag-iisa na lang talaga to siya doon sa store. Tapos, kasyang-kasya pa siya sa akin, guys. O, diba? Hi. O, diba? Yan, ang ganda niya, guys. Ang ganda. O. Terno to siya sa kwintas ko, guys, from Tiffany also. So, ito, it's a cross. Tapos, ito naman siya, it's a ring. So, may terno na ako, guys. May terno na ako sa cross ko. O, diba? Ito talaga ang pinaka-favorite ko. Binili to siya ng asawa ko nung wedding anniversary namin. Tapos ito, birthday ko, guys. Ang ganda niya, guys. Kumikinang. Parang ako, kumikinang. Parang bituin. Bituin na nagniningning sa buong kalawakan. Wow! Ang saya. Happy na birthday po. Diba? Thank you, my love. Thank you so much. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ay. I have two hands, balileng. The left and the right, balileng. Happy birthday to me. Ang ganda ng regalo ko. Thank you, my love. Sa pinakamamahal kong asawa. Thank you so much. Lagi siya nag-iisip para sa akin. O, diba? Hindi katulad sa mga asawa niyo. Ang isip, hindi concern, hindi marunong mag-appreciate. Ay, naku, pag mga ganyan yung mga asawa niyo, ay, iwan nyo na talaga yan siya. Mag-move on kayo. Maghanap kayo ng ibang asawa. Oh my God! Hindi mo deserve na lagi kang malungkot, bigyan ng stress lagi sa buong buhay mo. Kaya maghanap ng deserving na asawa. Hindi yung ikaw ang stress. Iwan mo na siya, Day. At yun lang ang advice for today's video. Hi guys, ayan. So, bumili ako ng assorted donuts para sa birthday ko. Charing. Sa Tim Hortons. Kasi ate magpa-picture talaga sa akin, char. So yan guys, gagawa po tayo ng cake layer na made of donuts. Paano kaya ito? Ay, first time ko to, guys. From Tim Hortons. Kaya guys, kung wala kayong cake ha, kung gusto niyo ng kung ano, being creative, mag-isip kayo. Kung may isip kayo, so ito na siya guys. So ngayon, may donut cake na ako. So, ang pinoproblema ko lang guys, kung maubos ko ba talaga to? Ha? Sa mukha kong ito, mauubos ko to. Naku, sana may kasama ako dito. Nagustuhan nyo ba ang cake ko, guys? Oh, sana nandito kayo, guys. Sana nandito kayo para isa-isa kayong makakain ng donut ko. Charing donut ko. Ay, sana all my donut. O, diba? Ang sarap siya, guys. Nakakagutom as in. Pero, I don't think na mauubos ko talaga to. Baka ipabigay ko lang to kay Wella. Ipadala ko doon sa school niya para kakainin ng mga friends niya. Sana nandito talaga kayo, guys. Sana. So, ayan guys. Ito po yung beauty ko ngayon kasi galing po ako sa gym. Napansin ko kasi na lumalaki na po yung braso ko. So, gusto ko na ulit magpa-sexy. Kaya, kung maging sexy man ako, huyo na kayo sa akin. Ano ko maging sexy nito? But I'm happy with my life, charing. Ayan. Masaya naman ako
sa body ko, body beautiful. Nakakalungkot lang, wala yung asawa ko dito. Ay. Pero hindi rin pala niya ako na ano guys, nakalimutan. Binila niya ako ng bulaklak guys, inano pa niya si Wella. Pinagpabili ng bulaklak. Ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, anong sarap. Hindi ko tubos na isip na maalala pa pala ako ng asawa ko, charing. Hi guys! Welcome back! So ayan, maganda na po ako, nakaligo na po ako. Ayan, mukha na po akong tao. Ang saya-saya ko today guys, kahit wala yung asawa ko. Ayun na nga, umiyak na ako dati nung nalaman ko na aalis pala siya sa birthday ko. Wala siya. Ayun, wala tayong magagawa kung ganun talaga kasi it's part of his job na minsan may mga business trips na timing naman talaga na sa birthday ko pa naman talaga. Kaya sad-sad din ako. Pero masaya din naman ako kasi nandito rin yung mga anak ko para sa akin. Ayan, kinantahan na nila ako kaninang umaga na happy birthday, mommy, I love you. Ayun, diba? Saya sa feeling ng isang ina na yung may mga anak kang mga mapagmahal at yung nagki-care para din sa'yo. Ayun, ayan guys, ito na yung birthday cake ko na ginagawa ko kanina. Ayun, hindi naman ako nag-expect na may pa-flower si daddy. Na kahit malayo siya ay pinapadamdam talaga niya sa akin na gaano ako importante para sa kanya. O diba? Sana all. Ayan, sobrang bigat niya guys. Every year po guys, lalong bumibigat yung bulaklak ko kasi dumadagdag po yung edad ko, dumadagdag din yung rosas na binibigay niya. O, di ba? Sana all ka na lang talaga sa asawa ko. Breathe in, breathe out. Okay, breathe in, breathe out muna tayo kasi parang na-emotional lang ako ng slide. Slide talaga. Hindi ko na ito talaga in-expect na may bulaklak ako kasi si daddy nasa malayo. Kaya, ayun. Masaya na po ako kasi may card na siya na binigay. My gift. Ayan. Bumili lang ako ng sarili kong donuts. Ayan, may pakeme-keme ako sa likod. Okay, let's open it. Ang saya-saya ko today. Ayan. Nagpaganda talaga ako guys para dito. Ayan. Kasi once in a lifetime lang talaga ito mangyayari. Kaya kung birthday mo na. So, hindi naman, birthday mo, no? Sa birthday mo lang gagawin mo to. So, once in a lifetime mong ma-feel, may experience. So, grab it na talaga, guys. Kasi hindi na yun babalik. Time will not come back. Hirap kaya magsalita, no? Ang hirap kaya magsalita ng mag-isa. Tsari! Mag-isa talaga. So, yun o. Ito na. Okay. Ayan. Ayan. So, open na natin, guys. Ang bigat niya, guys. Ang bigat niya. Oh, guys. Ito po yung bulaklak ko. Iba't ibang kulay. O, diba? Kailangan nating i-count ang bulaklak kung 39 talaga to. 39 roses. Sobrang bigat niya, guys. Mas mabigat pa siya sa aking mukha. Guys, I wish na aabot pa ako ng 1,000. 1,000 talaga. 1,000 years old. Kasi I need 1,000 roses. Kaya naman niya yun. Bumili. Hayaan mo siya. The more a year to come, the more roses to wait, tulungan niyo ako magbilang kasi medyo marami-rami ito. Kailangan po natin maging sigurista. Sigurista is the word of the day. Sabi kasi ng asawa ko, it's 39 roses. 39. So, kailangan natin magbilang kung totoo talagang sinabi niya na it's 39. Okay, let's start it. 12,
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Yes, it's perfect, guys. It's 39. Yay! Pagmasdan ko to siya ng buong taon. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. And thank you for watching, guys. Thank you so much. Ayun lang po ang may papakita ko for today's affair. Sorry.